kawandalan ko, Abdul Jaktun Matna, Diyos ko agyaman na. Aguro ang Diyos ko, iti ay mo kanya. Pagsarantan ko'y ko, tapno may kariya. Isurod at Diyos ko, isirunod ko, tapno dayto'y bagig, inadulay serbi. Gusto ang yaman na. Rombong nga aramidan ay doon nga sa itinay nga mabigat. Kailangan mainayon ko. Tadi adal tayo tang bigat ay nga sa tud mga naikog na launa iti sa nga parang election tayo tang mabigat. Ket numan pay amin nga dali panagpro iti pusot ta sapa. Agsipod ta Deji maramat nga medium tayo ay nga kabsat ni sumbatan na ni message san na in-offer ko pa yan nga taxi kami kaputan ti dala-dala awan na ta basta may in-ignore na so nga nagsakit na dyan na akong kong umay tatlong katawan agyaman tayo na tayo ti may mesa nga Diyos itadang pa ng taraway na ka na tayo basta amot ka na na ito nga kabsat nga kung ko nga maatikit ko nga sumarunong nga tawag na ito nga kabsat sang may sanga bang ayat nga kabsat tayo kapag kasta pero mga ay kung mga rubitin kong galway sa kung may sakta tayo kung nga rubitin ikatal tayo ito nga kabsat nga anyaman negative ang banag nagagutan tayo dito daga suntungot namin negative ang banag mawarwaran tayo dito lang nasya at daman kati saan ayat nga kabsat isundan mo tayo dito hindi may parang naglaang iti sa mga negative ang galway sa kung may sakta tayo sabi na kuma kamanipod ganyan kanagukan tayo amin at kumaday di ako kanabitong tuloy ko mga rupet nga kabsat